Nakatakdang ilunsad ngayong taon ng pamahalaang lokal ng Kamalig Albay ang isang QR code system bilang bahagi ng kanilang kampanya sa promosyon ng kanilang turismo. Ayon kay Kamalig Tourism Officer Jed Villanueva, ang QR code system ay isang makabago, mahusay at epektibong paraan upang mas ma-promote ang kanilang bayan. Gamit ang mobile phones, maaaring ma-access ng mga turista ang mga detalye ng kanilang tourism offerings. Kasama na rito ang iba't iba nilang ipinagmamalaking pasyalan. Ganitong style. Pag pinag-QR mo siya, i-direct ka niya sa website ng Kamalig na nakalagay doon yung mga anong pwedeng gawin, what to do in Kamalig, what to see in Kamalig, where to stay in Kamalig, where to eat in Kamalig, and ano yung mga dapat importanteng mga landmarks sa Kamalig na pwede nilang puntahan, tourism landmarks. At the same time, tuturuan din sila dito na mag-directions. Example, pag pinindot mo yung QR, ay pag pinag-scan mo yung QR, ituro sa iyo from one attraction to another attraction, ilang kilometers, ilang minuto, from point of destination, papunta doon. Kumbaga, malaking tulong itong kuwan po. Dagdag pa niya, ikakalat ang QR code stickers sa mga strategic locations, gaya ng hotels, airports at tourist spots. So, bali po, hinihingi namin ng suporta ng mga Bicolanos, Albayanos, tayo, na suportahan po ang mga tourism sites ng kada banwaan kasi malaking tulong po ang turismo sa ekonomiya. At the same time, nakatulong tayo mag-create ng trabaho, negosyo, and then may impact sa community pag sa turismo ka nag-involve po. Kagaya po sa Kamalig, I can say talaga na meron because of mga data na nakukuha namin and then yung ginagawa namin, may epekto po. Nakikipag-ugnayan na rin ang munisipyo sa iba pang local government units at probinsya upang maisulong ang QR code system. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.